at sa mayurin. Mga kapatid, gunitain natin ngayon si Santa Lucia, Dalaga at Martel, patruna sa mga may sakit sa mga mata. At sa mga tagapangalaga o tagapaghilom sa mga sakit ng mata. Sama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo narin sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pambansang Nambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon na may nakiisa sa atin sa pagitan ng live streaming through Facebook, live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang ng mundo. Ang mga intensyon naman, na may nakosposting ng mga chapels, groups at communities. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong kapatid, na luba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagpupulang. Kay sinasama ko sa mahal na Berhin Maria at sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Pawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan. Ang pagdalangin ni Santa Luciang Dalaga at martir ay siya nawang tumangkilik sa amin upang ang pagdiriwang namin ngayon sa papanganakan niya sa kalangitan, ay siya rin aming makitang para sa amin kailanman. Sa pangitan ni So Cristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa ulang Amen. Magsiyo po po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías saan ninyo ngayon ipaparis ang Diyos? Siya'y katulad, siya'y kanino itutulad. Tumingin kayo sa sangkalangitan. Sino ba ang lumikha ng mga bituin? Sino ba ang sa kanila'y nagpapakilos at isa-isang tumatawag sa kanilang pangalan? Dahil sa kanyang kapangyarihan, isa may wala siyang nakaligtaan. Israel, bakit ikaw ay nagrereklamo na tila di alintana ng Panginoon ang kabalisahan mo at tila di pansin ang iyong kaapihan? Di ba ninyo alam, di ba ninyo talos na itong Panginoon ang walang hanggang Diyos? Siya ang lumikha ng buong daigdig, hindi siya napapagod, sa isipan niya'y walang makatataro ang mga mahina na papagal ay pinalalakas. Kahit kabataan ay napapagod at nanlulupaypay. Ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay magpapanibagong sigla. Ang lakas nila ay matutulad sa walang pagod na pakpak ng agila. Sila'y tatakbo ng tatakbo, ngunit di manghihina. Lalakad ng lalakad, ngunit hindi mapapagod. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy papurihan, abakong sariling buhay. Panginooy papurihan, abakong sariling buhay. Panginooy papurihan, purihin mo kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina ikaw aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan. At huwag mong lilimutin, iyaong kanyang kabutihan. Panginooy, papurihan, abakong sariling buhay. Ang lahat kong kasalanay, siya ang nagpapatawad. Ang anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako ay inililigtas. At pinagpapala ako, sa pag-ibig niya at habag. Panginooy, papurihan, abakong sariling buhay. Kay ganda ng kalooban, mahabagin itong Diyos. Kung magalit ay banayad, kung umibig na may lubos. Kung siya ay magparusa, di katumbas ng pagsuway. Di na tayo sinisingil sa nagawang kasalanan. Panginooy, papurihan abakong sariling buhay. Magsitayo na po ang lahat. Hallelujah. Noong nagliligtas sa ati darating tiyak mapalad siyang makaharap Alleluia Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus, Lumapit kay sa akin kay lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin. At kayo'y papahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kay sa akin. Ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ng pasaning ibibigay ko sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po pang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarino. Nasa martis tayo ng ikadalawang linggo sa panahon ng adbiyento o pagdating ng Panginoon. At ang pangalawang linggo ng adbiyento ay tinatawag nating linggo ng kapayapaan o ng shalom. At ang kandila na sinisindihan ay kandila ng Bethlehem. Dito po natin tingnan ang ating mga pagbasa mula noong nagsimula noong lunis at magpa hanggang sabado ang iba't ibang mga minsahi tungkol sa kapayapaan o shalom. Ngayon, upang tayo ay magkaroon ng tunay na kapayapaan, pinakailangan una sa lahat, isentro natin ang ating sarili sa Diyos. Dahil sinabi sa ating unang pagbasa, sa Aklat ni Propita Isayas, Kapitulo 40, Verso 25 hanggang 31, ang Panginoong Makapangirihan ay nagpapalakas sa mga mahina. Siya ang nagbigay sa atin ng lakas na sinasabi pa, lakad tayong lakad, ngunit hindi tayo mapapagod. Verso 31, Kapitulo 40, ng Aklat ni Isayas, yun ang una na mawala sa atin yung mga pagod, mga sakit, lahat ng mga alalahanin sa buhay. Dahil sinabi sa ating Salmo 102 na ang Diyos ay banayad kapag ka siya ay magalit. Pero sa pag-ibig naman, pos sa pag-ibig ay dakila. Sa pag-ibig ay napakalakas umibig ang Panginoon. Kaya magkaroon nga tayo ng kapayapaan sa kaluuban Dahil mayroon tayong Diyos na may kabutihang loob, dahil napakalaki ang kanyang pag-ibig o napakadakila ang kanyang pag-ibig sa atin. At siya ay, ayon pa sa unang pagbasa sa aklat ni Puita Isayas, nagpapalakas tayo kung tayo'y nangihina na. Kaya sa ating Ibanghilyo ngayon ni San Mateo, Kapitulo 11, verso 28 hanggang at 30, tatlong versikulo, ngunit napakalalim ang kahulugan. Ang unang versikulo, versikulo 28, mayroon po dapat nating tingnan dito na siyang magbigay sa atin ng lakas. Dahil sinabi ng ating Panginoon, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan. Yung pagkasulat po dito ay malaki po ang tinatawag na stress sa versikulo 28. Duty pros me. Ibig sabihin, talagang lalapit da, pumunta kayo ng buong puso, duty sa akin. At itong pagpunta sa, sa kanya ng buong puso, ay ang ating paglahad ng lahat ng mga problema, mga suliranin, o mga agam-aga, mga lahat ng mga ina mga abala sa buhay, o dili kaya mga katanungan na mahirap sagutin, o kaya mga dinadala nating mga karamdaman o sakit. Sabi ng Panginoon, pupunta kayo sa akin ng buong puso. Duty pros me. At ano ang Kanyang ibibigay? Sa verse 28, Kapelo 11, Ibanghiling San Mateo, Anapauso. Hindi lang po iyan kapahinghan. Anapauso, eh, ang ibig sabihin dito, magkaroon tayo ng kapanatagan sa kaluuban natin. Magkaroon tayo ng kapayapaan sa loob. Inner peace, peace of mind, kapayapaan sa ating mga puso, lahat na po yun. ito'y tinatawag na anapauso. Kaya ang kabutihan ng Panginoon na hindi po natatapos doon sinasabi pa niya na mag-aral kayo sa akin. Hindi lang na hinimok tayong pupunta sa kanya. Mag-aral kayo sa akin. Sa salita pong kinuko na Grigo, na kanina yung sinasabi kong anapauso, kinuko na Grigo po yon ibig e, kapanghan. Sa, ati, sa verse 29 naman, Matiti ap imoy, Matiti, parang madali sa atin sa Tagalog. Matuto. Yun, matuto. Sa koino ko na Grigo, matiti. Na matuto tayo sa Kanya. Alamin natin ang mga bagay-bagay na siyang magbigay sa atin ng tunay na, ka, na selom o kapayapaan. Alamin natin sa pamagitan ng kanyang pagtuturo sa Ebanghelyo, ano yung makapagbigay ng kaayusan upang ang ating pagtugon sa lahat ng mga hamon sa buhay, sa lahat ng mga dinadaanan natin sa buhay, sa lahat ng mga problema natin, sa lahat ng mga kinaharap natin, gaano may ito kabigat, sa lahat ng pagdaanan natin, gaano may ito kasakit. Matuto tayo. Matiti ap imoy. Matuto tayo sa kanyang mga aral. Sapagkat ang kanyang ebanghelyo ay ebanghelyo ng mabuting balita para sa atin. Sapagkat ang kanyang ebanghelyo ay magdala sa atin ng tunay na kapupunan ng ating mga pagkukulang. Sapagkat ang kanyang ebanghelyo ay magbigay ng lakas kung tayo'y nanghina at kung tayo'y parang pagod na pagod na sa buhay at nawala na ng saysay at kabuluhan o dili kaya parang mayroong kulang sa buhay natin. Nariyan lang ang Panginoon. Tariyan siya. Dalhin natin ang ating mga puso sa Kanya. Itaas natin ang mga pangangailangan natin at idunulog natin anuman ang mga na gusto natin sa Kanya. Sapagkat ang Kanyang pag-ibig ay sagana ayon pa sa Salmo ngayon at banayad siya kapag kamagalit sa atin. Dapat lang pagalitan tayo. Makasalanan kasi tayo. Palpak kasi tayo sa buhay. Hindi kasi tayo matuwid kuminsan ni tayo sumusunod sa Panginoon. Pero nariyan lang ang Panginoon. Hindi tayo iniiwanan ng Panginoon. Kailanman, hindi tayo makalimutan niya kailanman. Ang bawat isa sa atin, ay mapalayo sa Kanya sapagkat tayo ay hinahanap-hanap niya. Parang isang pastol na kung saan ang nawalang tupa na tayo ay Kanyang hinahanap-hanap hanggang tayo matagpuan at kung tayo natagpuan akarga karga-karga niya tayo na parang isang tatay na umiibig sa Kanyang anak. Ganon po kabuti ang Panginoon. At dahil dito, sinasabi ng ating Panginoon, sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok. Magaan ang pasaning ibibigay ko sa iyo sapagkat dinala na niya ang pasanin natin. Karga na niya ang cross. Siya ang nagkarga ng cross ng ating mga kasalanan upang tayo'y magkaroon ng shalom. Ang shalom ay isang salitang Hebrew na ibig sabihin, hindi lang kapayapaan. Ito ay mayroong pagkabuoang pagyabong sa ating sarili at tayo magiging mga anak ng Diyos. At dahil sa pagiging anak ng Diyos, mamumuhay tayo na nagmamahalan sa dahil sa ating pagmamahalan, magkaroon tayo ng kapayapaan ng tunay. At dahil magkaroon tayo ng kapayapaan ng tunay, mayroon tayong malasakit sa ating kapwa-tao. Mayroon tayong pagtanggap sa ating kapwa-tao. At dahil mayroon tayong pagtanggap sa ating kapwa-tao, ang Diyos na unang tumanggap sa atin. Ang Diyos na unang nagmahal sa atin. Ang Diyos na kailanman hindi tayo iwanan. Ang kanyang kamay nakapako na sa krus upang tayo'y kanyang dalhin sa kanyang mga puso at tayo ay matuto na ngayong ating paghanda para sa Pasko ng pagsilang ng Panginoon ay ating makikita ang Pasko ay ang pagbigay ng anapauso, kapahingahan, kapayapaang ang tunay. Sapagkat siya, ang Diyos na nagmahal sa atin, ay umibig ng tunay sa atin. Amen? Puray natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, sinabi ni Jesus, Lumapit sa akin lahat kayong nahihirapan at may pinapasan. At pagiging hawain kayo. Buang tiwala sa pangakong ito, idulog natin sa Kanya ang ating mga pangangailangan at ating pong itutugon, Jesus, maawa ka sa amin. Jesus, maawa ka sa amin. Ang Santo Papa at mga obispo ng simbahan, Naway gabayan tayo sa daan ng kapayapaan at pagkakasundo. Manalangin tayo. Jesus, maawa ka sa amin. Ang mga pinanghihinaan ng loob dahil sa mibibigat na pasanin sa buhay, naway makahanap ng kanlungan sa Panginoon. Manalangin tayo. Jesus, maawa ka sa amin. Ang mga naliligalig o nagdaranas ng kaguluhan ng isip, naway makatagpo ng kapanatagan kay Kristo. Manalangin tayo. Jesus, maawa ka sa amin. Ang mga pinahihirapan ng karamdaman at pananakit ng katawan, naway makatagpo ng ginhawa at paggaling sa pangangalaga at malasakit ng mga taong kumakalinga sa kanila. Manalangin tayo. Jesus, maawa ka sa amin. Ang mga namayapa na ay makatagpunawa ng walang hanggang kapahingahan. Malalangin tayo. Jesus, maawa ka sa amin. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, ipinangako sa amin ang iyong anak na kami ay Kanyang pagiging Kapag kami ay nahihirapan, lubin mo, Nasa tuwina ay makasunod kami sa Kanyang pagabay at palakasin kami upang maging mga kasangkapan ng Kanyang kapayapaan. Hing namin ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po po ang lahat. Manalangin niyo pati ito pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lamikha, tanggapin mo ang mga alay na aming inihain. Ngayong ginugitan namin ang mga banal na martel at ipagkalug mong aming sambahin ang alan mo. Nang may katatagan sa pamagitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya eh, pasalamatan. Amen. Yung kapanito na yung marapat ni kay aming pasalamatan ngayong aming kagalakan na si Santa Lucia ay parangalan. Siya ay kapanalig naming may pinindigan. Ikaw ay ipahayag kahit na siya ay mamatay sapagkat minarapat mong kanyang matularan ay ang anak na naghain ng siling buhay. Tulad na naganap siyang anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak hindi dahil sa katatagang dikas kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaysa mga ngayon si awit ng papuri sa iyong pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan niyo yung Espiritu ng Banala, makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Isu Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. niya. Pinagtihati niya ini iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanya ang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit inaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay tang kalis sa nakakaloob ng kaligtasan, kami nagpapasalamat. Dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa buong Pususin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na may, may pag-asang sila muling mabuhay ganing lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaw na patin kaming lahat na makasalo sa buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Virgen Maria na Ina ng Diyos, na kabiyak ng puso niyang sanse kay mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Talusia, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pukupuri sa ikarangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nagaling na utos, sa turo ni Isus na natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas mo. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang lumo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan na raw-araw, iligtas sa kasalanan at ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Iso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kampangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon sa Kristo, sinasabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayin mong aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyang kaluban. Kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayinyo. At sumayinyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis na makasalanan ng salimutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkata, pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pariyo ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Hanggang, Panginoon hanggang kailan kami sa iyo'y maghihintay. Halika na magbalika, pangako mo'y din mo na, Panginoon, hanggang kailan kami sa iyo'y maghihintay. Halika na, magbalika, pangako mo'y tup din mo na pangaku mo'y mo na Available pa rin po ang ating official na kalendaryo ng 2024. Mari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ng, ay ang mga sumusunod. Kapag lunis, hanggang Webes at Sabado, alas otso ng umaga hanggang alas sinko ng hapon. Kapag Biyernes at Linggo, alas sinko ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Mayroon po tayo mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at sa Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan pong lahat ng banal at tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Ama naming mapagmahal, pinagningning mo ang misteryo ng cross sa mga martero mong banal. Ipagalob mong kaming pinatatag ng banal na pakikinabang ay makapanatiling matapat kay Kristo sa pagmalasakit sa tanan. Sa mga ni so Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eucharistia o banal na misa kay Nari sa loob at sa labas ng dambana, pamansang namanan ni Jesus ng at kayong mga naugnay sa iba't ibang social media platform na post posting sa iba't ibang paraan na why ang inyong panalangin ay dinggin ng poong Isus Nazareno. Salamat sa lahat ng mga walang sawang nagbigay ng tulong at donasyon sa Kiyapo Church so, upang makatulong ang Kiyapo Church sa mga kapwa natin, mga mahirap at nangangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon pagpalain ka lagi ng pungsos na sarili. Sa kabila ng ating mga pagsubok sa buhay o mga pinagdaanan na napakahirap, nariyan ang Panginoon na tumatawag sa atin. Pupunta kayo sa akin at bibigyan ko kayo nang kapahingahan. Lagi tayong abala. Lagi tayong pagod na pagod sa buhay. Lagi tayong nabibigatan. Pupunta tayo sa Panginoon upang tayo'y mabigyan niyang lakas. Ngayon na po, ang basbas, mangyari po lamang itaas bagya, mga bagay-bagay na pabasbasan sumainyo ang Panginoon. At sumayin. Mahal na pong Isus Nazarino, inaig mo silang ang ulang malayo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kilingan ng kanan, nagsusumama sa iyo. Makamtan na nila ang iyong katugunan na tanggapin ng kasagutan mo at ang naloob na tinatanaw. Bas-basan di po ninyo. Ang mga dalang may imahin, dasalan at mga bagay-bagay. Bas-basan na may mga daman. Sa pita ng bilisyon nito na may ng pangako ng sabinyag na ikaw ang ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpasa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. May kayong taglay ang kapayapaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purihin Dios. natin ang ating Pong Isus na. Nostro Padre Jesus, Nasareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno dinarán al Nuestro Padre Jesús Nazareno ni luló al nuestro Padre Jesús Nazareno, Dinarangal Kanamín. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Nilu al